Dini mo, huwag mo yung therapy daily. Kasi mag-stop ka, ha? Oo. Marami. Kasi, ha? Tako. Takot ka rin naman yung drama. Hindi, ano nga niya, may kebat eh. Minay pa naman. Ha? Minay pa naman. Kaya kami nakatarik mga niya. Ito ang ginagamat. Gawin ka. Gagawin mo yan eh. Hindi nga diwata na yan. Kasi gagawin mo. Kahit kung akong babangon ba natin. Hindi ba yun siya ako, malampas. Analita pa sa mo yung ngayon na. Ayaw mo din natin. Eh, so pa na, ayaw mo yan. Yan, minsan mo pa. Pagbangon na. Mali, terus na ang therapy. Bayo sa tambas. Gan. Bro. Ha? Kaya ako. Doon na kayo, wipes. Wipes. Huwag na lang. Pili mo.
6, 7, 8, 9, 10. Stop ako. Diba? Sige. Isa yun. 1, 2, 3, 4, 5. What? Okay. Relax na, relax.